Yes, magandang araw at kamusta po tayong lahat? Welcome back to my channel. Panibagong araw, panibagong tutorial na naman po tayo today. So, napaka-interesting ng ituturo ko ngayon kung bakit ba hindi natin nakikita yung mga comments or naha-hide yung mga comments natin, naha-hide yung mga nag-comment na iba. So, kapag may mga tayo na task na kailangan mag-comment, pero sinabi mong nag-comment ka doon, pero wala naman pala, ayun pala, tinago ni Lolo. So, ayun ang ating pag-aaralan today at magbibigay tayo ng tips para hindi maitago ni Lolo yung ating mga comments. Lalong-lalo na sa mga baguhan pa lang sa YouTube, kailangan nyo itong panoorin hanggang dulo. So, ayan, sisimulan na natin. Huwag na nating patagalin. So, first thing, of course, pupunta tayo sa ating YouTube Studio na na-download natin sa ating mobile. So, ayan. Click lang po natin yan. And then, sa may taas, sa dashboard, na may tatlong guhit, i-click po natin yon. And then, click comments. And then, ganyan nga po yung makikita natin. Doon sa pinakataas ulit, yung may publish at yung may triangle, click po natin yung triangle and then makikita po natin na lalabas po dyan yung held for review. So, dyan po tinatago ni Lolo yung mga comments na ayaw niyang i-publish. So, bakit nga ba hindi niya ina-allow na i-publish? Yun ang good question. So, ayun, i-click lang po natin yung held for review at dito po natin makikita yung mga na-hide comments ni Lolo. So, i-check natin bakit nga na-hide ni Lolo yung mga comments na ito. So, for example po itong kay Liado.tv, mega shoutout sa iyo. Ang sabi dito, thanks, it's a big help. #Edwin De Castro. So, kung mapapansin nyo yung thanks niya, nilagyan niya po ng period o tuldok. So, isa po ito sa mga naobserbahan ko po na ayaw ni Lolo, yung may mga tuldok. Tsaka po dapat hahabaan po natin yung comment po natin na related sa video. Saka po natin ilalagay yung thanks, it's a big help para po hindi po siya ni-hide ni Lolo. So, ganun din po kay Sunny Boy Official, mega shoutout sa iyo. Ang sabi dito, thanks for sharing this video, #Edwin De Castro. So, ayun nga, meron pa rin siyang period. Tapos, yung hashtag niya is big letter yung kasunod. So, dapat po pag mag-hashtag po tayo, small letter po yung kasunod. Hindi po pwede yung big letter. And then, kapag gagamit po tayo ng hashtag, huwag po tayong mag-i-space. Tuloy-tuloy lang po yung pangalan ng i-hashtag po natin. Wala na pong space yon. For example, #Edwin De Castro. Huwag na po tayong mag-i-space pag nag-hashtag po tayo. Kailangan po isang word lang po yung hashtag name na ilalagay po natin. Yung first name at surname, no space na po yun. And then, dito naman po tayo sa comment ni My Loves. Ang nakalagay lang dito is hashtag, tapos yung pangalan. Wala na po siyang ibang comment, kundi yun lang po. So, hindi po pwede yan. Talagang ibabasura po ni Lolo ang mga ganyang comment. Kailangan po nating mag-comment related po sa video na napanood natin. Magbakas po tayo ng tama at huwag po tayong gumamit ng tuldok. So, dito naman po sa isang comment na nakalagay, thanks for sharing po, #Edwin De Castro. Diyan din po yung isang pagkakamali po natin, yung sa may po, tapos hindi na po siya nag-space doon sa hashtag. Kailangan pong mag-space po muna bago ilagay po yung hashtag kasi hindi po yun po pwede.
So, ayan, makikita nyo din sa mga ibang comment, halos pare-pareho po yung mga pagkakamali. Yung may hashtag na walang space, tapos hashtag, tapos big letter, yung mga may tuldok, tapos yung magkasunod na letter na pareho, yun po yung mga hindi inaalaw ni Lolo na i-publish. Hinahide po talaga niya. Kaya, pag-ingat po tayo sa pagbabakas, magbakas po tayo ng tama, na naaayon sa video, at least 5 to 6 words related sa video bago po tayo magpasalamat. Then makikita po natin dyan yung may check, may erase, may report, at saka yung isa pa, yung bilog, yung hidden. Yan po yung i-click natin pag gusto po nating i-approve, i-report, or i-hide yung mga comment na held for review. So doon po tinatago ni Lolo yung mga comment, mga hindi nagbakas ng tama sa held for review muna. So magbakas po tayo ng tama para hindi po itinatago ni Lolo ang ating mga comment. So, gusto ko lang po i-shoutout si Sir Edwin De Castro na isa sa mga tumulong sa akin kaya ako napabilis sa monetization. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa kanya, please subscribe and click the bell all button para updated po kayo sa mga videos niya at makakatulong po siya sa inyo. And then ang aking magandang CCC as Naira channel na isa rin sa mga sumuporta sa akin kahit napaka-busy ko, talagang hindi rin ako iniwan nito. So, shout out sa iyo, sis as Naira channel, at may join button siya, mag-subscribe po kayo at napakamura lang po ng kanyang membership. So, check nyo po yung channel niya, isa rin po siya sa makakatulong sa inyo. Napakabait po nila at very supportive friend. At syempre, I will take this opportunity also na i-broadcast yung aking join button. So, ayan, napakamura lang din po. So, kung gusto po nyong mag-grab, so, very welcome po kayo sa aking team membership. So, yun lang po at maraming salamat sa mga nanood. Maraming salamat sa lahat ng suporta. At sa mga hindi ko po na shout out on my next video, kayo naman po. Kaya don't worry po, maraming salamat po sa suporta at sa panonood hanggang sa muling video tutorial. Bye bye!